Hindi ko pa inuyaw. Kaya may log ka? Ayun, makakita ka. May log to. Try mo magkuhan. Balik ka? Ay, wait lang. Ano kung hindi siya loading? Tingnan ko lang kung mag-compose siya. Ano yan? Phone? Depende kung may load. Maglabas siya. Paano tayo? Ito isang lang french fries ha. Isa lang ba? Dalawa? Ay, dalawa. Kala ko makakuha na naman yung milk tea. Kami nalagyan. Ano? Ayaw nila yung makipagsiksikan na. Shoutout kay Taraw Taraw TV. Taraw? Taraw Taraw. Ay, taraw-taraw. Yung video may mga bago na sa live. Ayan, nagaganda ang mga estudyante. Shoutout kay Rodolfo Flores. Kay Hello po. Alvin Ibalia. Kaway-kaway naman dyan, mga magagandang estudyante. Dito kaway kayo. Dito, dito. Naka-live lang Live kayo. Ah, may libre? Sa susunod na kwan, Yan, thank you po. Taraw Taraw. May na po ang signal. Wala na pong signal. Wala pong signal. May bagal daw sa inyong mga ka-travel from Christopher. Hello po. Kaya pala nakahawak ka lang dyan. Eh, dapat pala nakalimutan ko ipakonta na kay Kuya Juby. Ipatingin ko sana eh. Nakon ko na bangga ko kahapon. Ito. Ito lang naman siya. Magkaway-kaway kayo dyan, o dali. Hi. Hi, Mother. Magkaway-kaway kayo dyan, o dali. Hi. Hi, Mother Earth. Sabihin mo. Mother Earth. Nabango na kami dito. Ito lang naman kami. Hindi po ba naabot yung baba din? Shoutout kay Sir Joel Bellos from Saudi Arabia. Hello po. Busy yung dalawa. Si Auntie Ligaya naka-on. Si Auntie Ligaya naka-on. Naka-day off. At masakit ang lalamunan. Ito, may Nag-ano lang po kasi kami, nagpiso, piso wifi, pero medyo malayo dito, kaya siguro mahal. Hawakan mo nga. Mag-picture nga ako. Ngayon. Ay, walang tao dun sa kapila. Kaya sabi mo po, walang nalito. Magpa-picture na ka na. Oh, ngiti, lahat kayo dito. Dapat may hawak kayong binili. Ay, wait lang guys. Ay, sili. Yes, sili at saka toyo. Iyan hawakan mo. Joke lang. Ayan. Wait. 1, 2, 3. lawas yata. Binili na yan. Hindi pinali yung umbrella natin. Nakataas mo na yung umbrella. Kaya itaas mo yung mata. Yan. Smile. Ako yung nagtiti. No, ito lang ako. Sige na. Pero ikaw taga-basa tayo. Bang. Ay, sorry po. Yung kamay ko.
Shout out po kay Sir Ian Christian at Lebia from Olongapo City. Anong price daw? Uy, price. Medium or Po, dalawang small. dalawang small? Flavor po, ano, sorry. Ay, walang price dito. Sorry, price ka pa. Isindipan ko na yun, matagal ka man yung mag-init. Pwede ito daw pe. Isang pitik daw. Isang pitik. At isang nakapalo kaya. 1, 2, 3. Oh, i-post yun sa page. Oh, para makita nyo mag-follow kayo. Dragon Fruit Lady. Dapat yung natin. Meron siyang dapat nakapapalo siya ng iba. Screenshot na lang. Hindi, ayun na lang ang ikon mo sa may kwan. Post ka. Dapat na sa Yung mga suki talaga natin dito. Kilala ko yung mga suki. May gusto kayong i-shout out. May gusto kong i-shout out. Yo. Wala na rin na. Ay, ito na o, yan o. Chef Jo, ay Chef tuloy. Chef Joanne, lumabas ka dyan, napapaligiran ka namin. Ha, ha, sabi ni Sir Rodolfo Flores. Watching from Long Beach, California. Pahinga naman pag matumal, sabi ni Ma'am Terry Dalisay. Yo. Oh, bawasan mo na lang ng 20 lang daw. Bawasan mo na lang yung ano. Kaya mo. Bakit daw? Iba pa yung sa EJ, di ba? Dalawa? Ito sa kanila. Bali tatlo? Aray ko. 25. Ay, 20 pa. Ay, may nagbulit hapon yung ulan ng totoo. Ay, hindi, tama lang yun. Nagalo ko lang siya. Bilangin ko, 30 man pala yung pera niya. Ano Yung isa gate, yung nakarang ko, nakala niya ko, ano yung nagabili dito. Sabi niya kasi ibalik na raw. 4. Pato. Ibalik ko na lang tayo, or Araya. Dalawang starting. Opa. Opa. Warren Oil, opo. Ikaw ang mahinang signal o ganun din. Iba sa mga nasasao. May hawak-hawak pala ako dito. Kala ko. Hello kay Terry Dalisay from Long Beach, California. Pahinga naman. Pahinga naman. Pa-shout out po ka dito si Kuya Richie. Kuya Richie. Ate Joanne, may matay na yung asawa mo. Nidala namin sa may kwan. Di ikot yan. Ayun na. Gantay-antay ka lang. May, ipapasa niya lang daw Kuya Richie yung kanya. Bertod Cantiligaya. Estoy napan mo binundol gamay, hindi na perde. Wala mo ito kay Kuya Richie. Kunin ko yung ganito mo doon. Ipagawa ko sa bayan. Charge. Kaya nga charge. Ipagawa ko sa bayan. Hawakan mo na lang din. Sige, yan na kinawakan mo na kasi. Lagay ko nga yung camera yan. Ne? Hawakan mo. Ay, busy kayo mga ladies? Yeah. Magaganda namin customer. May dimple pa yan. Oh. Yes, naubos na yung customer. Dito si Arce Muñoz, si Karel. Si titigan ko nga. Sharon Cuneta. Si Sharon Cuneta. Si Sarah Si Shala, disgrasya. Yan, sino po gustong umorder?
Yan, order lang po kayo at di pa kami kumakain. Joke lang po. At kaya rin siya, maglibre ka na din. Kasi Kuya Richie daw, malapit na daw yung kwan, ibigay mo na kaya maglibre ka daw. May kapalit daw. Ang Christmas bonus. Ibigay mo na, wala kang ibigay. Ay, wala ba? May kapalit daw payslip mo. May yung sa ako. Wala po. So, paano mahina signal? Ba't yung kay Ping ang wala na? Ewan ko eh. Kubain din lang. Naubos yung 19. Yun natin ang baso. Ilan yung baso mo, George? Ilan ba lahat to? 36? Yung baso mo, 36? 36 yung large. Hindi ko ano lang. Medium. Hi, Auntie. Shoutout mo na sa Tagmes, oh. Shoutout mo na sa Tagmes. Libre mo nga daw ako yan. Sige, sabi. Hi, Agnes. Miss you. Sige, lagyan lang yung ginagawa. Gusto daw na natin mag-tiktok ka. Hi, Kadef L. Shout out po sa inyo. Sabi number. Hinya Ribot. Fresh pa din si Joanne kahit pagod na. Sana all. Hindi lang po masyadong nakon ngayon. Gusto ko No? ako yung nangarag-garag ka. Hindi kami masyadong nangarag-ngarag ngayon. Siguro nag-ipon-ipon pa yung mga estudyante. Mama, di naubos ni Chicken Joy. Sama ka diri, sama ka diri. Sayo ko ante, sama ka diri. Sama ka nga, sama ka diri. Where is Auntie Ligaya? Auntie Ligaya is day off po at saka ano po. Sabi niya, tara day off na lang din sabi. Auntie Ligaya, mukhang hindi na kinain ng Auntie Ligaya, guys. Hindi na kinain maghapon ay nagkuha. Bumigay na. Binigay na yung kanyang. Hindi, kwan siya kasi Pinag-day off mo na namin kay lamis niya. sakit daw yung lalamunan niya. Mm. Kailangan ng himas ni White. Katagal niya na kasing kwan. Mag-uwi na lang siya gabi. sa umaga hindi. Sa umaga hindi pa ito makita yung good afternoon, Tem DFL. Hello po, Ma'am Kirsten Meneses. Magiti ka dyan, Ante, sa'yo nakatuto. Ante, sa inyo dalawa nakatuto. Yan, hello po sa 48 viewers. Tama yun sa akin. Wala mo nagalabas? Yan, gayam. Magaling kang gayam. Magaling ka lang. Tapos yung mga So ayan guys, i-end na natin yung ating live dahil mahina ang internet. Ayan. Mga busy. Sabi ko, katuloy ko daw patakbo, may mutik pa daw ng bata. Doon,